Hey guys, what's up? New look, new hair, and new video. Nadi ko i-attendan ganina ng event held by Fujifilm. It's called Fujifilm PH Nationwide Photo Walk 2019. Cebu based ni siya. Kanina sa may carbon and I'm using my wait sa ako sa bana. Mo din ni akong gigamit nga lens ganina. Canon EFS 10 to 18 mm wide angle. And so far, ganahan ko. Dagan ko nakuha nga shots. Ang team DI nila is breaking patterns. Muna siya. Then, kani mga footages, mora niya akong nakunaan. And enjoy man po gamay. So, check it out! Then we will Photo sa Fujifilm in Cebu. Mo akong gibuhat kanina nga nagawa kong subject moagi sa usa ka wall para pick ng patterns. Mo sa akong na-idea. Nindot ba siya price for non-Fujifilm users is camera karon diri sa under the tree. Patiently waiting sa subject nga moagi. Mo na siya akong gibuhat. Mo ni ang behind the scenes ng AI servo lang to para dili blur ang subject na movie. Ilang huwat-huwat lang kaysa masigog lakaw-lakaw, then ang theme is breaking patterns mo. So kanina yung red na moagi. So be back guys and makita mo sa mga shots. Napaday ang mga kauban. Napasula dito. Huwat ko nga na mo agi. Contrast po sa color. Hopefully na. Inuinit na. Mana ako ang pagbuhat ko subject. So maglakaw-lakaw na sa itaan ako sila. Lagyan kayo mga tao. Nadaghan kito ganina pero natagbuhat. Ang time frame ay 6 AM to 10 AM. Inana lagi nakadapan te. Di na jud siya mad. Malabong ni Keron. Mula ay balhin siya. Oh.
pa. Ah, Yang buat ka lang, cutting that tree kami dito kilo na siya. amo ni siya. Ganun may nag-order. Tagpilawan po na yung inanod. Ano ka na, sir? Kanay? Yung bilang, 100. 100? Ah. Pindot. Sige, salamat ya. Tuyok. Hey guys, naisip ko sa dalan, huwag na sa subject. Manual tapos dalan. What's ang nainindot mo agi? Vale. Fujifilm photo ganina. Red siya no? Di siya white. White mo na tana ang iyang default. Secret